guys, for this video ay magluluto tayo ng simpleng recipe na naman na pasok sa budget nyo, no? Yung ating carrots with fork and ano ba yan? Nakalimutan ko. Chicharo! Ayun. Carrots with pork with chicharo. Ano ba yan? So, ayan, samahan nyo ako mga ka-freshness at tayo magluluto muli. Tara! So guys, as you can see, na-fry ko na yung ating pork. To make our story short, no, pinry ko na siya ng bahagya. And then, add na natin yung ating carrots na sinet aside ko ding isote sa ating garlic and onion, no. So, pinry natin yung ating pork para at least sumabay siya sa pagkaluto ng ating veggies. And then, yung ating carrots, bahagya lang din. Slightly lang din natin yung sinote. So, para andun pa rin yung crispiness, di ba? So, yung pork kasi, kaya natin pinry yan guys. Kasi diba pag pork, medyo matagal yung maluto, diba? So, i-fry nyo lang ng slight. Kasi kung isasabay natin sa gulay, nako, ma-overcook yung gulay natin, baka matigas pa yung pork natin, diba? So, ayun, pinry ko siya ng bahagya. And also, we need to add oyster sauce. Ayan. So, naghihingalo na yung aking oyster sauce, guys. Talagang tak-tak na to. Hanggang huling patak. Ayan. So, guys, mas malasa kasi pag may oyster sauce. Ando dun yung linamnam ng veggies, yung sweet and saltiness na lasa. Yun, diba? So, malinamnam talaga pag may oyster sauce. Mas masarap siya. And then mag-add tayo ng a little bit amount of water para naman hindi dry yung ating veggies. And then makakatulong din ito pag nag-absorb sa ating pork na mas lumambot pa yung ating pork, diba? And then mas luminamnam siya, ganon. So, and then put some baby corn, ayan. So, as you can see, kakaunti yung ating baby corn, guys. So, sobrang mahal ng mga bilihin. So, sobrang mahal ng gulay. Sobrang mahal lahat. Diba? Sobrang taas ng mga bilihin ngayon. So, we need to be smart and wise pagdating sa budgeting. So, kaya ayan, okay na yan. Yung medyo meron lang siyang konting design. And then, syempre, mag-a-add tayo ng pepper powder. More pepper, more fun. Diba? So, mas malasa, mas marami, mas masarap. And also, mag-a-add na tayo ng ating umami seasoning. So, di ba? Pag meron tayong umami seasoning, guys, kasi ako, I don't need to add salt para okay na sa akin yung lasa kapag meron siyang umami seasoning. So, but it depends on you kung gusto nyo pa rin lagyan. So, lagyan nyo ng a little bit amount of salt. Kasi para sa akin, okay na yung lasa pag meron siyang umami seasoning. Malinamnam na yung ating veggies. Ayan. So, okay na to guys. Pwede na siya. So, this is it. Ayan, done cooking na ng ating simpleng recipe na ating carrots with pork and chicharo. Ayan. Simpleng-simple but healthy. Ayan. And syempre yummy. Ayan. Diba? Masarap. Simple lang pero masarap siya. Diba? Done my dinner guys. Ayan. So thank you sa lahat na nandito, and don't forget to like, comment and subscribe. Dan lagi kong sinasabi, hindi natin kailangan ng napakaraming ingredients para magkaroon tayo ng isang masarap pero simpleng pagkain sa ating hapagkainan. Babu! So done na ulit yung ating dish ngayon. Dishes talaga. So, ayan mga ka-freshness, dahil naman tayo sa ating recipe ngayon at sana'y nagustuhan nyo. Ayan, so don't forget to like, comment, and subscribe. And then, see you to the next podcast. So,
Ayan mga ka-freshness, done na tayo sa ating recipe ngayon at sana'y nagustuhan nyo. Ayan, so thank you for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe. Sana nagustuhan nyo dahil ito ay patok. Patok at pasok sa budget nyo. So, thank you! So, ayan mga ka-freshness, naman yung ating simpleng recipe at sana'y nagustuhan nyo. So, don't forget to like, comment, and subscribe. See you to my next video. Babush!